guys, this is Omi of Cooking Omi at Iba pa channel at halika't samahan niyo akong magluto. Recipe ngayon ay chicken curry. At ito ang ating mga sangkap. Meron tayong ditong luya, ng ating bell pepper, red bell pepper, tsaka green bell pepper, carrots, onion, patatas, ang ating garlic, ang ating laurel leaves, ang ating manok, paminta at ang ating gata, syempre ang ating curry powder. Tara, magluto na tayo. Guys, unahin natin igisa ang ating luya. Saka natin isunod ang ating bawang. Sunod na rin natin ang ating sibuyas. So guys, gigisa lang natin to, saka natin ilalagay din ang ating curry powder. Gigisa lang natin to. Kasi guys, ilagay na natin ang ating manok. Guys, lang. Hirap pala pag luluto ka at nakahawak ka pa sa camera. Asin, paminta, tubig, natin laurel, takpan lang natin siya. So guys, ilagay na natin ang ating gata. Wow! So, ilagay na natin ang ating carrots.
Saka yung ating patatas. Ayan. Maluto. Ating panghuli ilalagay ang ating bell pepper na red at green. Guys, ang ganda ng kulay niya. Tara guys, kain na tayo. So ito na siya. Chicken curry and rice. Tamang-tama lang yung timpla. Sarap.